makakausap na natin via video call si Precious Credito. Ang kanyang reklamo, ang ama ng kanyang anak. Simula ng mabuntis hanggang sa mga anak ay walang natatanggap na suporta. Hindi din niya ito makausap na maayos dahil busy. Sobrang busy. Pinaka-busy sa lahat ng busy. Wala nang bibisi pa. Anong pinagkakabalahan ni Mister? ML. ML is life, sabi pa nga ng mga netizen. Magandang tanghali po sa inyo, Ma'am Precious. Good afternoon po, Sir Happy, sa inyong lahat. Napaka-responsable po itong tatay na yung mga anak. Ano po, madam? Opo. Addict na po ito, hindi nagtatrabaho. Ang trabaho nila is mag-ML. Bago po mag-lockdown, may trabaho po siya. Okay. Dishwasher po siya sa isang restaurant. Pero nung 6 months na po yung tiyan ko, naputol po yung sustento niya sa akin. Kasi po, kumuha po siya ng home credit na cellphone po. Mas inuna niya pa po yun kaysa magbigay po sa akin. Home credit sa cellphone para makapag-ML siya? Para tuloy-tuloy po? Opo. Ilan po yung anak nyo? Isa lang po. Since lockdown, wala na siya naibibigay na suporta? Wala po, pero may natatanggap po sila. Mula sa company? Opo. Pero hindi po siya nagpapadala sa'yo? Wala po. Since nung nanganak po ako nung May 27, wala na po siyang pinadala sa akin kahit po meron po silang natatanggap. Ano pong sinasabi niya sa inyo? Bakit hindi siya nagpapadala? Hindi na po kami nag-uusap since March po. Ma'am, pasensya na. Tanungin ko lang ito. Pwede mong hindi sagutin kung ayaw mo. Paano mo nakilala itong lalaki ito at ba't mo pinatulan? Hindi pala responsable itong lalaki ito. Katrabaho ko po siya. Saan po kayo nagtatrabaho ng pareho? Sa Boracay po. Ah, doon mo siya na mate? Opo. Anong trabaho mo noon at that time? Kitchen helper po. Siya po yung dishwasher. Tapos, nagkakilala kayo? Opo. Hindi kayo kasal? Hindi po. At si lalaki po nasaan ngayon, ma'am? Nasa Boracay po. Magandang tanghali po, sir. Sir John. Yes, sir. Yes, sir. Wala ka raw pong binibigyan ng suporta kasi po busy-busy ka mag-ML. Ano ba nangyari, Sir John? May pera naman po binibigay sa kanya, sir. Hindi matutuwa siya na hindi ako magbibigay. Itong bihira naman di bibigay. Bibigay talaga ako. Kaso nga lang yung una kong tanggap ng sustento galing sa amin. Siyempre, sa lahat sa kadamihan po, wala akong pera. So, nag-utang talaga po, nag-utang. Si, kailangan ibayad para makaulit. Parang ganun po. Ngayon po, dumating yung pera kong pangalawa, linagay ko sa bangko yung 3,000 lang, tapos yung gastos ko sa bahay. Tapos ngayon po, natanggap po, hinati na lang namin. Nadalang ko sa po kahapon lang ng 4,000. Kaya okay. Ang 4,000 isa-save ko na lang para pag susunod na sahod ko po, sir, idadagdag ko na lang po sa kanya para mas malaki po yung sahod ko, ang bigay ko sa kanya po. Alright. So, Precious, nagpadala doon ng 4,000, tama ba? Hindi ko po alam kasi hindi po yan siya nagtetext sa akin na nagpapadala po siya sa akin. Sa kanyang number, sir, ako nagpadala, sir. Kailan po kahapon? Opo, kahapon po. Smart padala? Opo. Hindi ko po kinuha kasi hindi ko po alam kung sino yung sender. Magkano yung pinadala po. Kasi kapag nag-hula-hula lang po ko dun sa ano po, dun sa pinadalhan niya po, pinapagalitan po ko ng teller. Kaya tawagan ko po yan nung nakahanap na po ako. Pinatawagan ko po siya. Pero po, para po tulungan yung mama ko. May asma po yung mama ko. Bawal po sa kanya magpuyat. Tapos din niya ako tinatagot. Lagi na lang nag-off. Nag-reading nga, nag-off naman. Tinetext ko siya, sinachat ko siya, di naman nagre-reply. Ano ginawa namin ng ano? Sabi ka, nakakatumay yung ginagawa po. Okay, sir. John. Yes, sir. Dapat yes, po sir. Yung komunikasyon tuloy-tuloy. Opo. Sinasabi mo sa kanya lahat ng mga move, lahat ng mga aksyon, lahat ng mga ginagawa mo, plano mo. Opo. Mamaya na yung pag-ML mo, kung ako sa'yo. Wala na pong ML, na-delete na po yun, matagal na na-delete. Ilang buwan na hindi na ako i-ML eh. Okay. Trabaho na yung inaanap ko ngayon eh. Lahat nga ng trabaho, sir, linalako ko na po lahat-lahat para may makain lang po eh. Very good. So, Sir John, mamaya i-text mo sa kanya yung exact amount, tapos yung mga details ng pagpapadala mo, para yun ang ipapakita niya doon po sa pinadala mong money remittance office. Opo, ano? Sir. Opo, sir. Pwede po mag-explain muna, sir. Sige po, mag-explain kayo. Kausapin niyo po siya. Precious, sayang nga eh. Umuwi ako. Sayang din eh na pumunta ako dito na hindi tumulong sa inyo. Sorry ah. Na ano ko rin eh. Na ano ko rin yung time na nagtrabaho ko sa bahay niyo. Yung tipong gutom na gutom ka. Tapos dapat sabay tayo kumain nun eh. Yung dapat yung punto ko. Tapos sasabihin mo, luluto lang ako ng noodles tapos itatapon mo lang.
ano parang tawag ko, paano pag sumama na tayo? Anong baka kaldero na yung katapon mo pag sama na tayo? Pinakitaan mo kasi ako ng hindi tama rin eh. Galing ako sa paglilinis ng kwarto mo hanggang sa taas, hanggang nabubong, inakyat ko na. Tapos nagbumbang ako dahil gutom ako, magluluto, tapos itatapon mo lang. Dapat wala namang ganun. Paano nagsasama tayo? Baka lahat na lang itapon mo sa akin. Oh, alam mo naman na hindi ako nag-ano sa'yo. Hindi ako pumapatol. Ikaw, alam ko na nanakit ka. Hindi ako pumapatol sa'yo. Kahit saktan mo ako ng paulit-ulit. Hindi ako nananakit sa'yo. Naloko na. lahat, sir, ng katawan ko, sir. May jalo, sir, lahat. Pero, kasi mahal ko siya, sir, eh. Mahal ko siya, eh. Pero sa time yun, sir, parang ayoko na, sir. Puno na rin, sir, eh. May lahat na lang, sir, eh. Pinaano na lang sa akin. Kahit na wala naman siya nakikita na ebidensya na may babae po ako o wala man, sinasabi niya sa akin na sino dinadala ko sa Boringao, sino kasama ko araw-araw. Parang hindi niya ba iniisip yung side ko na alam niya siya lang iniisip ko araw-araw. Precious, kinakawawa mo pala itong si John. Mabait pala to. Pwede po ma-explain yung mga galos niya po. Iyon po yung ano, yung time na inaano niya po yung sarili niya, nag-aaway po kami, ano, verbal lang po. Bigla po, kapag naiinis na po talaga siya, inaano niya po yung sarili niya sa mga ding-ding, sa hagdalalag, ano, double deck namin na kahoy po, inaano niya po talaga ulo niya doon. Tapos siyempre po na, inaano ko po siya, sinipigilan ko po siya, kaya po nagtakagalos po siya. Tapos yung nag-aaway po kami noon, opo, inamin ko po nag-aaway po kami noon, pero di ko po tinapo yung pagkain. Inano ko po yun sa lamesa, tinakpad ko po lahat yun. Tapos po, nag-aaway lang po kami doon dahil sa apoy po. Ma'am, kailan po kayo nanganak? Noong May 27 po, alam niya po yan. Itong May lang. Pinis ko po sa kanya. Opo. Sir John. Yes po, sir. Okay, baka nagkakaroon to ng postpartum si girlfriend mo. Apa. Dapat medyo unawain mo. Apa. Okay? Apa. Wala ka na bang balak na buuhin tong pamilya mo? Ayoko na po bumalik sa kanya. Yung baby na lang po siguro. Magpapadala lang po kahit nakatayo po akong papadala po akong... Mahal mo bang baby mo, sir? Mahal po. Gano'n mo kamahal ang baby mo? Yan, nakita. 100% po. Wrong answer. Dapat 101%. Kung ako sa'yo, iho, subukan mo. Kasi kapapanganak lang itong bata eh. Ba't di mo subukan kargahin yung bata? Yung pag-uwi mo galing sa trabaho, makikita mo yung anak mo, makakarga mo, malalaro mo, papalitan mo lampin, ikaw magpapagatas. Subukan mo maging ama. Di ba? Hindi mo kasi susubukan eh. Kaya po nakita yung anak namin. Di ba? Day one po, ng anak ko. Sorry, Sir John, ha? Sa nakikita ko, immature ka pa rin. Although, meron time na, base sa mga kinikwento mo, eh, you're trying hard na para maging responsible father ka, nagpapadala ka ng suporta. Pero, you're still immature, in a way. Kasi kung hindi ka immature, abay, lilipad ka na agad kung anong pinaka the best, fastest way na makapunta kung nasaan ngayon si anak mo. Pupuntahan mo para mahalikan mo, mayakap mo. Ayan, ang cute-cute ng baby mo. Hindi niya po yan nakita since day one. Oh. Nung nanak ako, never po siya pumunta. Tapos yung ano pa lang po, 7 months pa lang po yung chan ko. To this po, hindi gumalaw yung bata sa chan ko. Kasi po, na-stress po ako sa ginawa niya. Umuwi po siya eh. Yun lang naman po yung away namin dahil lang po sa apoy. Pinapauwi ko po siya noon. Hindi po talaga siya umuwi. John. Yes po. Nasaan ka ngayon? Sa Boracay po. Precious ay nasa Kalibo. Apa. Okay, ba't hindi mo subukan pumunta ng Kalibo? Natatakot na po ako sa kanya eh, baka ano naman pong gawin eh. Alam mo, nagpapalusot ka lang iho. Kung talagang gusto mo makita ang baby mo, kung mahal mo yung baby mo, pupunta mo yung anak mo at makikita mo. Kasi that's your first child, unless kung meron ka ng anak before. Meron ka bang anak before? Wala pa. Oh, ito yung una mong baby. Apa. Oh, yun naman pala eh. Puntahan mo, yakapin mo, kargahin mo. Ano kang klaseng tatay? Pasensya na... Sir John, ha? Nainis ako sa'yo. Okay lang po, okay lang. Masarap ang maging tatay. Apa. Ikaw ngayon, ang nangyari, ikaw ang tatay ng ML. Wala, puro bad news yung ML. Marami ako alam ng mga bata nagpapakamatay dahil sa ML na yan, na addict. Apa. Bitiwan mo na yung ML na yan. Wala na po, matagal na po wala. Bitiwan mo dahil kapag hindi ka tumigil sa pagkaka-ML na yan, baka later on, yung buhay mo mapupunta sa wala, okay? Apa. Sige, umuwi ka na ng Kalibo.
May trabaho po kasi ako sa construction worker ngayon. Pwede ka naman magpaalam dyan, magbakasyon ka, dalawin mo yung anak mo. Apo. Papayagan ka, gusto mo akong tatawag sa construction company ninyo. Gusto mo, papasayan pa kita para makauwi ka, makita mo yung baby mo. Apo. Ano ko lang po, pwede po baby lang. Hindi ka lang pinipilit na bumalik sa akin mo. Gusto ko lang is yung tumulong ka kasi wala ka namang inambag sa pamanganak kumak. Alam mo, Jan Umali. Yes, ma'am. At talagang immature ka, hindi ka pa talaga ready sa isang serious relationship. Siguro nag-away-away kayo nung buntis siya. Natural, pag naglili yung mga babae, meron time na talaga hindi mo gustuhan yung mga pag-uugali niya. Tapos pag nanganak, may tinatawag na postpartum. Hindi ka pa siguro prepared dyan kasi immature ka pa, bata-isip ka pa. Umuwi ka na muna dyan sa Auckland dahil kapag hindi, tatawagan construction company mo, patatanggal kita, maniwala ka sa akin, nainis na ako sa'yo. Dalawin mo ang baby mo dahil kapag hindi mo ginawa yan, gugulin ko yung trabaho mo dyan, tatawagan ko yung inyong amo, sabihin ko, responsable yung tatay ka, natanggalin ka. Ano, gusto mo yan? Hindi. Hindi po. Good. Ako pa magpapaalam, kinig ka, papaalam pa ako doon sa iyong construction company, papaalam ko na maayos para hindi ka malilintikan dyan, para masayan pa kita, gusto ko umuwi ka muna, tingnan mo yung baby mo, and then, let's see. Apo. Mali mo, baka magkaigyan kayo ng misis mo dahil makita mo na yung baby mo, apo, napaka-cute ng baby mo. Gusto ko, in the next couple of days, uwi ka na. Ngayon pa lamang, utusan ko rin mga staff ko, tawagan yung construction company mo, ipaalam ka na maayos, okay? Apo, apo. Ngayon po, sasabihin ko kay foreman po. Exactly, tapos padadalang kita ng pamasahe. Apo. Via smart padala, okay? Apo. Very good, good boy. Salamat po. Salamat, okay, sige po. Ma'am Precious. Apo. Ngayon po ay Lunes, Miyerkules, nandiyan na. Apo. Si Jan, okay? Apo. Alright, sige sir, po. Pwede po bang humingi po ng tulong? Sige po, ma'am. Kasi wala po kami trabaho pa, di pa po makatrabaho. Gusto ko po makabili po ng electric breast pump po para sa baby ko po. Sige po, sige po. Approve. Sige po, papadala kasi namin. Po, sa bote po siya umiinom eh. Nahirapan po ako kasi mahal po yung gatas niya. Okay po. No problem. Papadala po kami dyan ng electric breast pump. Padala po kami ng gatas. Pamasahiyan ko itong si Jan Umali para makauwi dyan sa'yo. Padalan pa kita dyan ng groceries. And then kunin mo yung 4,000 na padala ni Sir Jan. Okay? Okay po. Sige po. Ngayong araw na ito, ma'am, utusan ko yung staff ko na padala na yung mga napag-usapan natin ngayon para sa'yo. Okay? Okay po. Thank you so much po, sir. Alagaan niyo po yung baby niyo, ma'am. Okay. Sige po, ma'am. Magandang hapon. Okay. Sir Jan, usapan natin, Sir Jan. Okay? Ayun po ako, Alice. Sige po. Thank you po, sir. Thank you sa inyong dalawa. Good luck sa inyong dalawa. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong rapitulpo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuntukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap. Ito lang po, 30 seconds.
somewhere sa kalibo kung saan kukunin na po natin or i-claim na po natin yung pinadala ni Sir Robby sa Rose Padala. Ng mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal dahil sa mga pagtulong mo. Sir Robby, nakuha ko lang po yung pinadala niyo po sa aming pera. Alang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Robby Tulpo. Ika'y sandalat ang mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasik sa'yo. Ika'y ginagabayan, kailangan ka ng sambayan. Idol Robby Tulpo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. So ito na, kukunin na natin yung breast pump na po na ni-request ko po kay Sir Robby. Kukunin na po natin. Na nagkaingitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takuan ng mga inaabuso. At dahil dun saludo sa iyo ang ating Pangulo. Napakasarap na merong tulad mong aming takuan upang makamit namin ang asam na pagtaruan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apak. So yun na po guys, no, nakuha na po natin yung inano kong breast pump kay Sir. So yun guys, disinfect na muna natin. Bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Robby Tulpo. Ika'y sandala ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasig sa'yo. Ika'y... Thank you po. Hindi na po mahirapan. Nanan ka ng sambayan, Idol Robby Tulpo. At tumating man sa puntong makagawa ka ng mali. Ito po pala yung laman ng breast pump na pinadala sa akin ni Sir Robby. Machine, rechargeable po siya at pwede po siyang dalhin kahit saan, which is gustong gusto ko po talaga sa lahat. Ito po yung tube niya. Kung dito po dumadaan yung hangin ng pang pump po sa bottles. At actually po, kakatapos ko lang po talagang magpa-pump, which is ito po siya. Opo, ganito na po kadami yung pump simula na karon po ng electric breast pump po. Ito po siya. Dumami po yung gatas ko nung binigyan ako ni Sir Robby ng breast pump. Nakakatulong kasi po siyang mag-stimulate ng gatas. Nag-request po ako ng breast pump kay Sir Robby kasi nung una talaga yung pinanganak ko yung baby ko, talagang walang lumalabas, unti lang, at di ko siya ma-feed ng maayos. Kaya po nag-request ako ng breast pump para po dumami ang aking gatas para po sa aking baby. At syempre po, dahil din po nag-request ako ng breast pump para po kapag may trabaho na po ako, pwede na po mag-stock ng mga gatas, which is good for 6 months po yung frozen na breastfeed. At tuwing gabi po kapag nantok na po sa gabi at nakatulog na po ako, mag-switch po kami ng mama ko ng schedule. Siya po yung gigising sa gabi. Pero syempre po gigising din po kapag nagugutom na talaga yung baby ko, yung hindi enough yung pinump ko sa kanya. Gigising po talaga ako noon. Kaya ito pong pump na pinump ko ngayon para po to mamaya kapag nakatulog po ako. Ito na po, pinapareserve ko na po siya para later. So yung iba pa po, dito po yung charger. Syempre po yung takip. Ito po yung charger ng machine. Thank you po Sir Robby na binigyan niyo pong pang grocery po sa baby ko at pang gatas po. Thank you po. God bless you po sa inyo. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasig sa'yo. Ika'y ginagabayan, kailangan ka ng sambayan. Idol Robby Tulpo. At tumating man sa puntong makagawa ka ng mali dahil sa taong gusto mong ipaglaban, hamakin Manila o Kutsain at ika'y pagkaisahan. Idol Linding, hindi ka namin iiwanan. Kakampi mo kami, kakampi mo ang Diyos dahil alam niyang gusto mo lang makatulong sa iyong kapwa. Mapalad ang mga Pilipino dahil may isang Robby Tulpo na ipaglalaban kung ano ang tama. Ikaw ang aking idol, san man makarating. Sana di ka magsawang kami ay mahalin.